Hi guys, this is Koi Samson. Welcome back to my channel. In today's show, so guys, may iniisipan akong laro kasi napaka-bored and then wala na-upload ko na lahat ng yung mga videos ko nga dapat i-upload and then gusto ko pa rin mag-upload ngayon kasi nga busy ako starting Monday tomorrow, so maybe hindi ako makapag-vlog. So I will occupy the time na sa pag-vlog. So ngayon hindi pa kami nakapag-grocery, so kung ano yung nasa ref, yun yung lulutuin ko. So that means hindi ko alam kung anong pangalan, kung ano ang recipe na lulutuin ko kasi whatever in the refrigerator, yun ang lulutuin ko. So ngayon, help me name the recipe. Kung sino yung mapili ko, magandang pangalan sa recipe na ginagawa ko ngayon, yun ang bibigyan natin ng GCash load or load. So you must be a Philippine resident. So you must be living in the Philippines to have that. Kasi I think kung nasa ibang bansa kayo, walang ganyan eh. Walang GCash or load. So, yun lang yung qualification, guys. Just watch the video, name the recipe, and then kung ikaw yung mapipili, ikaw ang bibigyan namin ng load. So, yun ang gagawin natin. So, watch the video until the end. Magluluto na lang tayo, guys. So, titingnan natin kung anong lulutuin natin ngayon since hindi pa kami nakapag-grocery. So, kung ano na lang ang nasa loob nito ang lulutuin natin. Tingnan natin. So, ayun guys, meron tayong sausage. So, ano pa? At saka meron tayong eggs. So, yan. Meron tayong cheese. So, talagang lulutuin natin to kung ano nandito. At saka meron din tayong tomato. So, ayan guys, ayan pong ating mga ingredients ngayon. At saka kailangan din tayo ng butter. Mamaya, baka may butter sa loob. Tingnan natin. Ayun, ito yung butter. So, titingnan natin kung anong gagawin natin dito. And I have a fruit mix. So, let's see what we can do. Okay, let's do this. So, nagkuhan ko guys, 5 ka egg. 5 ka egg. Yung siya anak. Pagkahuman, imo siya anaon. Batilon. Gaganyanan mo. So, lalagyan natin ng daghan at pepper and salt. So, ayan na. Babatilin natin para magiging masarap ang ating itlog. And now, we will do the sausage. And then guys, we will butter our pan. Put the butter in the pan. Yan.
And then we will cut the vegetables into little pieces. And then the tomatoes, guys. So cut the tomatoes. Nga ka ng lindot nga pagkakat. Because we will use it later. Yan. So ito na guys, ilalagay natin dito, papainitin natin. So pag mainit na siya, doon natin ilalagay ang ating itlog. Guys, nilalagay natin ang ating vegetable sa egg mix. And then you have to put the cheese on top. The mozzarella cheese or the mixed cheese. So, ayan na guys, luto na ang ating niluluto ngayon na hindi ko alam kung anong pangalan nito. Just give my recipe a name. Kasi, wala eh. Naisipan ko lang to eh. Ayan. So guys, ayan na ang ating recipe ngayon na hindi ko alam kung ano ang pangalan nito. So, guys, please name my recipe. Comment nyo sa section below kung ano ang gusto nyong ipangalan nito. At kung sino yung mapipili ko, I will give a prize. A GCash load. Kung sino yung mapipili ko, basta that's gonna have just a game kasi hindi ko talaga alam, naisipan ko lang to. So name my recipe. Yay! So ayan na guys, ang ating recipe ngayon na hindi ko alam. So just name this recipe, comment in the section below, and whoever names the recipe, my prize tayo na GCash or cell phone load. So, ito na siya. Until my next vlog, guys, don't forget to watch, subscribe, and share. Thank you so much. Bye!